Sa nakaraang State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong Hulyo 2025, isa sa mga binigyan diin niya ang super app na eGov PH app bilang paraan upang mas mapadali at mapalapit sa mga mamamayan ng mga serbisyo ng gobyerno. Mula nang inilunsad ito noong 2023, ang eGov app ay nagana, nagagamit at napapakinabangan ng ating taong bayan. Patuloy pang dumarami ang serbisyo tiyak na praktikal sa bawat Pilipino. Ngayon, mahigit 40 serbisyo ng pamahalaan kasama ng mga LGU ang nasa eGov app. Gamit ng app, maaari nang gawin at ayusin ang sari-saring mga serbisyo at proseso ng pamahalaan na dati ay pinipilahan pa natin ng ura-urada. Ngayong papalapit ng ikalimang SONA ng Pangulo sa huling linggo ng Hulyo, balikan natin ang isa sa mga proyektong kanyang binanggit noong nakaraang taon. Layunin ng eGov PH app na pagsamahin sa iisang mobile application ang iba't ibang serbisyo ng pamahalaan. Fully digitalized na, hindi na kailangan pang pumunta sa physical office ng isang customer at iwas rin sa red tape at korupsyon. Kabilang dito ang pag-access sa mga government IDs, paghahanap ng trabaho, pagkuha ng mga dokumento at iba pang serbisyo ng mga ahensya ng gobyerno at pati na rin ang mga local government unit. Naglibot ang news team upang alamin kung alam at nagagamit ba ito ng publiko. Bagamat marami pa rin hindi pa alam ang tungkol sa app, may mga gumagamit naman ito na nagsabing nakatulong ito sa kanilang mga transaksyon. Isa sa kanilang binigyang halaga ang digital version ng mga government IDs, lalo na ang national ID na maaaring maipakita sa pamagitan ng app kapag kinakailangan. Ayon kay Eileen, naging malaking tulong sa kanya ang eGov PH app nang hindi natanggapin ang kanyang physical national ID dahil kupas na ang larawan nito. Opo, tapos papahiling ko lang talaga siya dun sa may ka-data ka lang. Halimbawa, kung nagduman ako sa may transaction ako at asanaga, kahit puwaning ID, kailang si ID kung physical ID ma'am, may na paid na kaisimuka ako. Sa eGov lang ako na pinahiling ko lang ma'am, tig-accept po nila. Habang papalapit na ang ikalimang SONA ni Pangulong Marcos, patuloy ding binabalikan ng publiko ang mga programa at pangakong kanyang inilahad noong nakaraang taon. Kabilang na ang pagpapalawak ng digital na serbisyo ng pamahalaan sa pamamagitan ng eGov PH app. Regine Boy, CSN.